Yun, no? Click 125, bagong bago. Meron din silang Click 160. Ayun ang ating hinahanap. Bagong Click 125 color white. Ayan, piniprepare na po ni Idol kasi nabili na siya. So, i-activate na. Idol, shoutout dyan. Yun. So mga idols, kung gusto nyo bumili lang Honda motorcycle, ito, re-recommend ako sa inyo itong store na to, Honda Guanzon Calasiao. Pwede kayo pumisita at pumasal dito at mag-inquire sa kanila. So yan po, kumpleto sila sa mga bagong mga units dito. Meron tayong Click 160 sa likuran at Click 125. Yan po yung mga dapat nyong i-check dito. Siyempre, may mga PCX 160 rin dito ng mga scooter. Ano? So yun, nakita natin yung Click 125 na bago, pabibili lang yan. So yan, pwede kayo magpa-reserve dito at ini-invite ko kayo to visit Honda Guanzon Calasiao mga idol. Siyempre, huwag nyo kalimutang i-subscribe ng ating channel at pakipalo tayo sa ating FB page. Shoutout sa inyo mga idols at ride safe po. At itong ating pinakabagong Honda Click 125i may bagong SRP, 80,900 pesos po. At ngayon po kung gusto nyo bilhin ito ng cash payment, pwede dito sa kanilang store. May plus 3.8. Ang total cash payment natin, 84,700. Para sa ating installment mga idol, minimum down payment natin, 6,500. At sa monthly naman, 12 months, 8,000 plus, 24 months, 5,700. 36 months mga idol, yan po ay 4,181 pesos. Mga idols, yung ating requirement, kailangan natin ng proof of billing, proof of income, at syempre barangay clearance at co-maker. And of course, para sa ating specs and features, para sa ating engine, yan po ay mayroong displacement na 124.8cc at meron siyang single overhead camshaft, 2 valves lang po ito. Liquid cooling, syempre yan po ay naka-CVT at program fuel injection by Honda. Mga idols, ito po ang pinaka-the best na 125cc sa kanyang segment. Well, pagdating sa kanyang design, binago na rin yung kanyang pairing sa side. Mas maganda na po ang kanyang pormahan. Mga idols, yung ating suspension sa harapan, naka-telescopic forks po ito. At sa likuran naman, unit swing or single shock po yan. At kung gusto nyo pong mas mastig at mas maganda yung laruan ng ating suspension sa likuran, pwede nyo bilan ng aftermarket yan. Meron tayo sa Öhlins, sa YSS, or iba pang mga brands. Siyempre, ang sukat niyan 330mm para sa ating Click 125 na to. At sa ating braking system, yan po ay naka-combi brake system. Ibig sabihin po, pag nag-brake tayo sa likuran, nagbe-brake na rin yung ating harapan. May combination yan. At yung ating disc brake sa harapan, yan po ay pedal disc style na. Hindi po kagaya dati na round disc. At yung ating caliper, yan po ay may brand na Tokiko at single piston. At pagdating naman sa ating rear brake mga idol, ang nilagay po ng Honda dito ay mechanical drum brake. Is the same braking system na meron tayo sa ating old Click 125. So hindi po nagbago yan, hindi po naka-disc brake ang likuran natin. Pagdating sa ating tires, yan po ay gumamit ng Federal tires mga idol. Yan po ay tubeless at ang sukat po ay medyo gumanda na. 90-80 na po at mas wider yung ating front tires. Kita naman yung ating wheels, ano, mas iba na rin po ang kanyang itsura, mas magandang tignan at mas formado. So yan po yung mga nabago at nag-improve para sa ating Click 125, yung ating wheels, yung ating gulong at yung ating front disc brake na naka-pedal disc na. Sa likod naman, same type ng tires to, Federal, at ang sukat naman sa likuran ay 180 by 14. Yan din po ay same na tubeless, ano, harap at likod natin na gulong. Tubeless po yan, mas less po yung maintenance natin. At tingnan naman natin yung ating upuan mga idols, at same pa rin po ang style niyan. Of course, isang single seat at medyo makapal din po ang foam nito. Well, pagdating po sa seat height, yan po ay may sukat na 769mm. Hindi po nagbago yung ating seat height para dito sa ating Click 125 mga idols. Ground clearance 131mm naman po ang sukat. At kung titingnan po natin yung bigat ng ating Click 125 na bago, 112 kilograms na po yan. So yan po yung pinakabigat natin. Para naman sa ating passenger mga idols, meron tayong grab bar dyan. So medyo komportable din at convenient para sa ating official back ride. Tingnan natin yung loob nito. Yung compartment natin, ano, marami pa rin po tayo may lalagay na gamit dyan. Especially kung marami tayong dala lagi. No? At kung ito po ay gagamitin natin tong unit na to
pang business natin or pang delivery service. Pagdating sa ating gas tank mga idol, ang fuel capacity nito 5.5 liters. Ganun kadami may kakarga dyan. At sa ating fuel consumption, 51.7 km per liter. Aba, matipid po sa gasolina itong ating Click 125 na bago na to. So yan po yung the best dito at benefits na makukuha natin. Matipid sa gasolina at syempre pagdating sa performance talagang subok na subok na. Kita nyo yung ating susian, naka-ordinary key shutter pa rin po ito. Hindi po ito yung keyless system na kagaya po sa bansang Indonesia. Well protected na rin tayo at safe na rin yung ating motor kasi meron tayong shutter lock dyan. At katabi na rin yung bukasan ng ating upuan, yung seat natin. At ang the best dito, pinakabagong dinagdag po sa Click 125i natin, itong USB type na charger. So the best dito, hindi na natin kailangan pa ng adapter dahil USB type na po ang ating socket charger na yan. The best pa, meron pa siyang cover. So pwede natin ilagay yung cellphone natin sa loob at okay, safe na safe po yan. Well, meron pa rin tayong mga hook sa harapan at yung ating middle flat footboard, yan po, pwede pa tayong maglagay ng ibang gamit natin dyan. Especially pag namamalengke tayo, malaking bagay po yan. So, tignan naman natin yung ating meter panel mga idols. Kita nyo, yan po ay fully digital mga idols. So, napakaganda at very informative yung ating speedometer, kung ilang kilometer na tayo per hour, yung ating fuel gauge, meron din siyang clock, at yung ating handlebar, kita nyo sa left side, nandyan po, napakalaki ng switch or button ng ating busina at yung ating signal indicator. So mga idols, itong ating bagong-bagong Click 125, yan po ay same pa din. Pero wala po itong equipped na stop and start system or yung ISS na tawag po sa Honda. Idling stop and start. Maganda sana kung meron yan, mas matipid pa tayo sa gasolina. At pagdating naman sa ating side mirror mga idols, may bago na rin siyang design. Again, mas maganda siyang tignan at mas premium yung looks niya. Well, pagdating sa ating ilaw mga idols, napakaganda po nito. Yung ating daytime running light, yung nasa ibabaw na yan. At yung sa baba, yung ating headlight natin, low beam at high beam. So yan po, ang kagandahan sa Click 125, yan po ay talagang very visible dahil LED po ang ginamit nilang mga ilaw. Lahat po dyan na nakalagay, LED po. So dito pa lamang hindi tayo tinipid ng Honda. Mas maganda siyang tignan at mas visible lalo na sa gabi dahil LED po ang ating headlight, yung daytime running light natin, yung ating signal light at yung ating tail light mga idols. Ang gandang tignan, kita nyo yung itsura niya, napaka visible niyan lalo na kung nagbe-brake tayo. Very bright po yung ating ilaw pagdating sa ating likuran, yung ating tail light mga idols. At yung ating signal indicator, LED rin po yan. Yan po yung the best dito sa atin sa Honda. Kaya talagang hindi tayo magtataka bakit number 1 ito. Yung ating signal para sa harapan, kita naman po ninyo, integrated yan, katabi na halos ng ating daytime running light na yan. So mga idols, napaka-forma nito at talagang super guwapo pag ito po ang ating service. Sa mga idols natin dyan, siyempre, hindi lang to pang service, pang business din natin, napakaganda rin ito. Solid na solid yung performance ng kanyang engine. At for sure mga idols, mag-enjoy kayo mag-rides kahit na medyo malayo pa yung destinasyon ninyo at meron pa kayong OBR or official back ride. Yan po yung the best dyan. So same pa rin po ang design ng ating muffler, yung ating exhaust. Yan po, meron siyang cover na plastic dyan para hindi tayo mapaso. Lalo na sa ating OBR, hindi siya masaktan pag tayo po may angkas. And pakinggan po natin yung pinaka-actual sound po ng ating muffler na to from Click 125i. Again, pwede rin tayo bumili ng mga exhaust na aftermarket pero syempre bawal po ito yung malalakas. Yan po ang ating tunog ng ating muffler para sa ating Click 125i. Tahimik lamang siya, hindi siya ganun kalakasan. Yan po mga idol, yung ating feature para sa inyo. Kung ito'y kursunada nyo at gusto nyo bumili ng bagong Click 125, yan po ang bagong labas nila. 80,900 ang kanyang SRP. Cash payment, dagdag lang po tayo ng 3,800. Total 84,700. Pwede niya po kayong bumili nito. Meron tong other colors. Meron tayong blue, red, gray at black color. Bali 5 kulay ito na ating pagpipilian. Yan po mga idols ang ating feature para sa inyo. Kung nagustuhan niyo yan, again, subscribe kayo sa ating channel. All button, pakipindot po yan. At siyempre, share nyo sa mga tropa nyo itong ating video. Like and follow nyo, supportahan nyo po ang ating FB page. Thank you mga idols!